Nasamsam ng Police Regional Office 1 ang nasa higit 3 milyong pisong halaga ng ilegal na droga sa tuloy-tuloy na operasyon sa loob ng isang linggo. Mula sa 4 na pong operasyon ng October 2 hanggang October 8, nakumpiska ang nasa 455.45 na gramo ng shabu na nagkakahalaga ng nasa 3,097,080 pesos and 40 centavos. At 49.08 na gramo naman ng tuyong dahon ng marijuana na nagkakahalaga ng 5,889.60 pesos. Nagresulta rin ito sa pagkakaaresto ng 48 individual na sangkot sa illegal na droga, kabilang dito ang 12 high-value individuals at 33 street-level individual, habang ang isa naman ay kusang sumuko. Giit ni Police Regional Office 1, Regional Director Police Brigadier General Dindo Reyes na patuloy ang kanilang operasyon at kampanya upang masawata ang pinagmumulan ng illegal na droga at titiyakin na mapapanagot sa batas ang mga pasimuno para sa kaligtasan ng komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.